Patuloy na gumagawa ng league record ang Blackwater Bossing pagdating sa pinakamahabang losing streak, habang nakabalik naman sa winning column ang Rain or Shine Elasto Painters. Para sa detalye, narito ang report ni Isabel Reyes. Nagpasiklab agad ang Meralco Bolts sa unang laban nito sa 2021 PBA Governors Cup na ginanap Huwebes ng gabi sa Araneta Coliseum. Hindi pinaporma ng Bolts ang Blackwater Bossing 98-77 at mas pinahaba pa ang hindi kanais-nais na record ng Blackwater sa kasaysayan ng PBA. Dahil sa pinakabagong pagkatalo, mayroon ng 22-game losing skid ang Bossing na nag-umpisa noon pang 2020 Philippine Cup bubble. Siniguro ni Meralco import Tony Bishop na naramdaman ng kupunan ng kanyang presensya matapos maglista ng 28 point, 13 rebound double-double performance kasama ng 3 blocks, 2 assists at 2 steals. Ang 3-pointer ni Bishop sa 4-minute 31-second mark ng final quarter ang nagbigay sa Bolts ng 90-67 na kalamangan. It's exactly what we really hoped for and what we wanted. We wanted to get off to a great start this conference and try to catch up with the teams who've already played a lot of games because this is our first game. Para naman sa ikalawang laro, inungusan ng Rain or Shine Elasto Painters ang Phoenix Super LPG Fuel Masters 90-88. Naging susi sa panalo ng Rain or Shine ang go-ahead 3-point play ni Rain ng Batak sa huling 22.2 seconds ng laro, 89-88. Nagkaroon pa ng turnover si Phoenix guard Chris Banchero sa sumunod na possession ng Fuel Masters na nagresulta sa split free throws ni Mark Borboran, 8.7 seconds ang nalalabis sa laban. Pinatunayan ni ng Batak na karapat dapat siya sa nakuhang max contract extension matapos maglista ng 17 points sa 83% field goal shooting. He deserves that credit, and now with that max extension, it's just matching his actions now. And as an organization, we're really happy with a guy who has that mindset, that feels like he has to reward the people who've given him trust. Susunod na makakaharap ng Elasto Painters ang Magnolia Hotshots sa December 19. Isabel Reyes, PTV Sports.